Okay mga kaibigan, at sa pagkakataong ito ay narito po naman ang ating panauhin. Our guest is a Doctor of Medicine who was conferred Kulirang Ama 2009 Sectoral Awardee for Medicine and Allied Sciences. After graduation in 1972 at Far Eastern University, Nicanor Reyes Medical Foundation, he became a research and teaching fellow and a member of the faculty teaching anatomy and biochemistry. He became a chief of hospital of Calatagan Community Hospital in Calatagan, Batangas. He was trained in soil science and soil nutrition under Dr. Paul Silte, soil scientist and research director of Appropriate Technology, Texas, USA, and in plant nutrition by the Schurter, research director, Agriculture Department, Ambassador College, Pasadena, California. He received the following honors and awards. Doctor of Medicine Honoris Causa awarded by Oxford College of Applied Science, Watson College of University of Oxford, Department of External Studies, Oxford, England. Outstanding Research Fellow by Newton Hall Foundation, CBR or Committee for Basic Research, Oxford, England. He has developed a rapid management of diseases known as cellular and biochemical medicine, patterned after Dr. Zuller of Germany. Inspired by the studies made by a Nobel Prize awardee, Dr. Otto Warburg, on cellular nutrition, he further upgraded the system. Now, the speed of patient's improvement is exponential as if the patient is anointed by the Lord. Anyway, mga kapuso, bago po bigay sa inyo ang ating napakatuloy na panauhin, babasahin lang po ako sa inyong sampalan. Ang impormasyon o mga kaalaman na ibinabahagi sa programang ito ay tanging nababatay sa mga opinyon o payo ni Dr. Robbie Navarro. Base ito sa kanyang pananaliksik at naranasan kaugnay ng pagsasanay niya sa kanyang profesyong bilang manggagamot. Ang mga artikulo at pag-aaral na binanggit ay base na rin sa mga pinagsama-sama, matapos i-design, resulta at opinyon ng bawat may akda at mga mananaliksik. Walang layunin o hangarin ang tinalaking impormasyon upang pangibabawan o palitan ng suliting relasyon na pakikipag-ugnayan sa mga karapat-dapat na professional na may kinalaman sa pangangalaga ng kalusugan. Hindi rin ito pinipilit bilang medical advice kanino man. Ang tanging hangarin ng ating manggagamot sa paghahayag ng impormasyon at kaalaman ay upang hikayatin na magpursige o magsumikap ang sinuman na maging masusi sa desisyon para sa pangangalaga ng kanilang kalusugan base na rin sa kanilang nabubuong pananaw sa pakikipag-ugnayan sa mga kwalipikadong healthcare professional. Ang kalusugan ay dapat na pangalagaan at ingatan sapagkat ito ay ating kayamanan. Mga kapuso, sabi nga ni Don Monday ngayon, Dr. Robin B. Buhain, Bulalo, Navarro. Doc and Don, magandang gabi po. Back to you, Don M. Okay, thank you very much, Chaps. Maraming salamat sa iyo at maraming salamat din sa pagdating dito sa ating panauhin, si Dr. Robin B. Navarro. Magandang gabi po, Doc. Magandang gabi po sa inyo, Don Manolo. At sa lahat ng ating mga kapuso na nakikinig dito sa DZBB Super Radio, ang radio station na buhay na buhay. Okay. Doc, napakaganda naman pagkakataon nito para mapag-usapan natin ulit. Pero meron under ang priority ay yung cancer. Pero under that, mapag-usapan din natin upon the request ng mga tao, yung bone marrow na yung bone marrow mga kababayan, yung pinakukuha doon sa buto na sa ng baka na utak doon sa buto ng yung bulalok yun ang bulalok at pagkatapos itlog. Kaya paalam ko si Dr. Robin B. Navarro sa bagay nito. May priority po ang cancer na iba't ibang uri ng bahagi ng katawan natin ay kinakapitan na malimit, hindi ko natin alam wala sintomas. Kaya pagdating po, dumating yung pagkakataong yan, sa kapalang tayo ng katating ito po, Dr. Robin Doc. I don't know, kasi for the last few days I've been studying cancer and I focus a lot on the cancer of the liver
Then I found out ang cancer of the liver, pag stage 1 and 2, there are many options for the management. But pag pumasok ka na sa stages 3 and 4, para bang ang hope mo is give up na po. Bumaba ng... Wala na po. Chemotherapy will not be possible. And stage 3, pag nasa stage 3 and 4 ka na, chances mo, even with chemotherapy or not, of survival is more or less about 4 months lang pala. Kaya pala lahat ng mga liver cancer na manage ko, they were only given few months. Tulad nga ng remember si Mr. Malong, he was only given, in fact, sinabihan na siya na 2 years ago pa yun. And that was by this time na rin, by June. That was June, July, sinabihan na siya ng kanyang radiologist, na oncologist pa rin, sa isang malaking hospital dito sa Manila. Sinabi sa kanila, sinabi sa Mr. kung para sa inyo lang, si stage 4 na si Mr. Malong at may tama din siya sa lungs. Stage 4 na ito yung sinasabi sa libro na binabasa ko kanina. So maraming komplikasyon. Opo, basta sa stage 3 and 4, napakahirap ng gamutin ng liver. Complicating na yun. Opo. Basta pumasok ka na sa stage 3, stage 4 metastasis, ayun yung stage 4 liver cancer with metastasis ito lang. All hopes were given up. Kaya when they requested that they should undergo chemotherapy, sinabihan nila, point lang, yung gagastusin nyo sa chemotherapy, gastusin nyo sa punerarya. Yun ang always sinasabi sa mga patient ko na naka-stage 4. And then I'm amazed na bakit ang dramatic ang improvement ng mga patient ko with liver cancer, lung cancers, and other cancer. Why is it parang nang iniisip ko, kasi binabasa ko yung Harrison sa textbook. 2 volume yun eh. Talagang exhaustive ang reading ko sa cancer. Sabi ko, ganito ang present belief ngayon sa medicine. Lalo na pag liver cancer. Kasi pag kayo ang liver nyo nasira, ang chances of getting cancer elsewhere napakataas. Kasi ang liver is an organ that detoxifies toxin. Ang dami nating toxins sa environment which are detoxified by the liver through glutathione peroxidase. Yan kaya maganda po yung glutathione. Ngayon, through glutathione peroxidase, the liver can detoxify all these toxins. Ano yung glutathione? Pagka nagmabagit ng glutathione, nadidinig ko rin sa puti. Sa mga derma ko nadidinig yung glutathione. Ito naman, glutathione sa atay. Paano ba? And the glutathione po in the liver is converted to glutathione peroxidase. The liver converts that into glutathione peroxidase, and the liver utilizes glutathione to detoxify or chelate the mga toxic metals. Mercury, arsenic, lead, cadmium, all these toxic metals are highly carcinogenic. Ngayon, pag ang liver po doon nasira, ang detoxifying power niya, wala na rin. Wala na. Sira na ang liver eh. Kaya lalo na pag tinamaan ng liver cirrhosis, pag ang pasyente po tinamaan ng liver cirrhosis, it's either he would die of cirrhosis or he would die of cancer. Kasi ang susunod po sa cirrhosis, cancer. Kaya nga, ngayon, bakit ako mukhang sa aking management na-improve ka agad ng mga pasyente nito. Ilan lang napunta sa akin. Walang chemotherapy to, but I say, hindi ko ginagawa to sa ibang cases. Pag sa liver, okay lang. Pero ibang cases, I require them that go ahead with the chemotherapy, go ahead with the radiation, and then, whatever the damage has been done, pwedeng i-reverse yan ng RCB, rapid cellular balancing, because of its stem cell enhancing effect. Kasi ganito po yan eh. Kaya nakikita ko, dramatic improvement. Pag na-analyze ko, sabi ko, para bang, pag binabasa ko ang principles of medicine kay Harrison, para bang stage 3, stage 4, 4 months na lang, more or less, with or without chemotherapy.
So, kung ikaw papasok sa pag naisip mo, kasi pag nag-chemotherapy ka, it will further damage the liver, yung existing normal cell, kaya mag-deteriorate ang pasyente. Damaging mo yung chemotherapy. Ang chemotherapy po is focus lang dapat sa cancer. Pero hindi mo masasabi yun kasi yan eh. That's given by intravenous yan eh. So it will spread all throughout the body. So ang isang major side effect ng chemotherapy is it affects the stem cells of the body. Pagka kay mo bakit automatic eh, nagpapakalbo ba yun? Talaga nakakalbo? Kasi po ang chemotherapy, ang tinatamaan niya mga stem cells sa number 1 dito sa hair follicle at dito po sa gastrointestinal tract. Tinatamaan. Kaya nangyayari, laging nasusuka, okay na tayo. At doon naman sa buhok, hair follicle ang tinamaan, nahuhulog ang buhok. Okay. Doon naman sa mga babae, tinatamaan ng ovaries nila. Kaya, nangyayari sa may menopause, di ba? Yun po mga major na areas. At isa pong tinatamaan ng chemotherapy is bone marrow. Ngayon, ang bone marrow po doon, Manolo, mga stem cell na nandun sa bone marrow, meron siyang hematopoietic stem cell na nagko-convert into red blood cell. Hindi ba red blood cell ang trabaho nun magdala ng oxygen? Siya po ang carrier ng oxygen. Ang isa pang function ng hematologic stem cell sa bone marrow is for the production of white blood cell. Ito naman po doon mga white blood cells, sila po yung mga natural killer cell na pumapatay sa cancer. Hindi lang cancer na pinapatay lang, pati sa mga infection. Yun po ang sa bone marrow. Kaya nakita niyo po doon ang ganda-ganda ng bone marrow. At doon din sa bone marrow, ginagawa ang platelets. Ang platelets po, they are very important for blood clotting. Kung bumagsak ang platelet mo, katulad ng dengue, di ba may bleed hanggang mamatay sa bleeding. Kaya yung mga cancer patients, they die of at least medyo ang kinakamatay na bleeding, either ubusan ng dugo, nasuffocate sa dugo, o kaya pangalawa, infection. Kasi yung bone marrow stem cell for the production of killer cells, mahina. Hindi siya makaproduce. Ngayon, in my management of my patients, with the use of the rapid cellular balancing and functional food na ginagamit ko, at isa pa sa functional food, na mention yung kanilang bulalo. Pinapakain ko sa pasyente yan. Every day po doon Twice a day, binibigay ko sa cancer patient. At isa pa sa functional food na ginagamit ko is egg. Besides the rapid RCB or rapid cellular balancing. Ang rapid cellular balancing, ang effect niyan, it will enhance synthesis of essential amino acid. Importante po sa katawan natin, kailangan marami tayong essential amino acid. Kasi para makagawa kayo, makapag-repair kayo ng any damaged tissue, kailangan nyo at least 22 amino acid. And 8 of these are essential for adults, 9 for children, for pediatric patients, and the rest are non-essential. Pag sinabi kong non-essential, magagawa ng katawan natin yun, makokopya natin yun. Pero pag sinabi kong essential, hindi natin makokopya, kailangan manggaling sa pagkain yun. So ngayon, kung ang pagkain na kinakain natin maraming essential amino acid, mataas ang kanyang biological value. At ang pinakamataas po sa biological value sa lahat ng pagkain is egg pa. So shocking. Everybody is afraid of egg. When in fact, egg pala ang kailangan mo to fight all diseases. Pag sinabi pong mataas ang biological value, ang biological value ng egg is 100. Ano magagawa ng egg? Well, it can repair anything that is damaged in the body. Damaged muscle, damaged liver, damaged kidney, damaged brain, damaged anything. Egg can do that. And egg can produce all the antibodies. Antibody for cancer, antibody for Hep B, antibody for HIV, antibody for tuberculosis. No other food created by God can compare with eggs. It has the highest biological value. And I use 6 to 10 eggs a day because not only because egg has a very high biological value, because egg yolk is a source of cysteine amino acid. Egg yolk? Opo. It is a source of a cysteine amino acid which is a critical component of glutathione. Yan. Hindi po kaya tayo makakagawa ng glutathione kung wala tayong cysteine. And that critical amino acid is found in egg yolk and also in whey milk.
Kaya egg also is the highest in its capacity to produce glutathione in the body. Kaya kung ilalagay nyo sa glutathione capacity, egg should be given 100. Susunod lang sa kanya ang whey, susunod lang kanya ang iba. Ang egg is number 1 in biological value. Kaya niyang produce lahat ng antibodies. Egg is number 1 in glutathione. Kaya niyang patumbayan lahat. Pag sinabi niyo pong glutathione superpower antioxidant siya. Pag sinabi yung superpower, kaya ang kaya niyang i-block ang damage sa tissue natin. Kasi oxidative damage, it will damage all cells. Ngayon, ang glutathione ng effect niya is to prevent damage of all organs. Okay. Alright, ang oras natin na 76 mga kaibigan. Alam niyo mga kaibigan, ako yan may baon ho akong kwan eh. May baon ho akong honey na nasa maliit lang na botelya, maliit lang, maliit. Parang siya pabango. At saka yung asin pangga. Pangga. Meron ba? Panggasin ng salt, tawag doon. Malaking bagay po yun eh. Ngayon ko lang mo babalakin yun. Anong babalakin? Ngayon ko lang paplanuhin. Na gano'n ang gawin ko. Dahil meron akong natuklasan eh. Ayan nasa ibabaw pa ng meron. Si Dr. Robin Navarro, nagulat ako. Sabi ko, ano ba ito? Ano yan? Oo? Ay, honey. Yung clean siya. Walang buo-buo. Oo, nga naman. Ba't yung honey ninyo? Walang kasuot. Sabi ko ni Lord, so that you may live long the land that I'm going to give you to protect a land flowing with milk and honey. Kaya hindi po nawawala ng milk and honey. Yan. Milk and honey. Yung milk and honey yun. Ito po. Yung honey and salt. Anyway, at maalat. Okay, mga kaibigan, tayo po naman yan. Balikan po naman natin yung paliwanag kanina bago magkaroon ng alas 4. Sino bang atay nararamdaman ba ng tao eh? Nararamdaman niya tayo pagka yun eh. Lumalaki po. Pag lumalaki tayo, sumasakit dito. Dito sa under the ribs. Basta sumasakit na, yan. ibig sabihin, ano yun? Lumalaki, nagpa-fatty liver. Yan. Doon po, umpisa nun. Pero, yung iba, big, kung isan, big, ache lang naman yun. Meron pang mga range yan na makikita sa mga laboratory, gano'n? Nakikita ba kung tawagin yung mga liver enzyme? Sa ultrasound nakikita yan. Nakikita rin po kung lumalaki. Ang ultrasound ng liver o liver abdomen? Abdomen ultrasound ng abdomen. Sa tabo yan. Opo. Pag sinabi niyang abdominal ultrasound, lahat po ng mga organs in the entire abdomen ang makukuha. Ngayon, kung gusto niyo sa upper abdomen lang, sa liver lang, yun ang area niyo makikita. Depende po. Nakakatakot din yun eh, no? Yung atay. Hindi po ang atay ko po ang trabaho talaga niyan is hindi lang detoxify yung organ siya, pero isa rin siyang organ for storage of critical nutrients in the body. Yun yata mga food intakes at saka drugs intakes ang sumasala ba? Ang atay po. Ito paano kung ubod ang dami nila ng taong gamot? Kaya po pag ang mga pasyente po, example, meron na silang cirrhosis. Pag sinabi yung cirrhosis doon parang cancer na yun ang status ng pasyente. Pag sinabi yung cirrhosis, sira na yung atay, nagpeklat-peklat na. Bakit? Nag-scar na po. Dahil sa mag-start yun sa either meron kang infection, hepatitis. From hepatitis, it leads to cirrhosis. Okay. Ganon din, fatty liver, it also leads to cirrhosis. Kung alcoholic hepatitis, it can lead to cirrhosis. So, pag nag-cirrhosis na po, baksak ang function ng liver. Kasi ang liver is an organ, storage for sugar, glycogen, at tapos ang isang mga major function, storage for
sa mga B-complex, halos lahat complete, mga B12 nandun lahat sa, sa liver, at yung vitamin A, very important, nandun dito sa liver. And then, ang isang very important function ng liver is detoxifying organ. Through the help of glutathione peroxidase, the liver can help detoxify, chelate a lot of toxic metals, arsenic, lead, mercury, cadmium, and also detoxify drugs and then chemicals, pesticides, residues, so on in the body. So, kaya nga, pag ang liver po nasira, madali na tayong tamaan ng cancer. Kaya if you don't like cancer, the most important, kailangan mabuhay yung liver. Teka, yung pag sinabi fatty liver, Apo. so ang source niya yung fatty foods. Yun? Hindi po. Ang source ng fatty liver is caloric intake natin. Ngayon, pag mataas ang caloric intake mo, especially high in carbohydrate, you are following what we call pyramid diet. Ang carbohydrate intake mo is 60% instead of 20%. The excess calories na kinakain mo will be stored in the liver and cause fatty liver. And some of the excess calories will be stored in the blood vessel to clog the blood vessel. And some of the excess calories will be stored in the fat tissue to cause obesity. So it's not the fat that is the problem, it is the carbohydrate that is the problem. Because pag tumataas po ang carbohydrate intake sa Don Manolo, the carbohydrate, sugar na tinitake nyo, carbohydrates, it will stimulate insulin release. Since insulin is a storage hormone, ang trabaho ng insulin to store. Ang gagawin ng insulin niya, yung sugar, store niya as, glycogen, stored sugar in the liver. Now, kung sobra ka na sa sugar, yung sugar, mako-convert ngayon kasi into fats. Kaya tinatawag na lipogenesis, fat synthesis, na-enhance ng insulin. And what will cause insulin release? Sugar or excess calorie. Kaya kung naka-pyramid diet ang tao, marami siyang may store na fat sa liver, leading to fatty liver. Kaya biglang dumami po ang fatty liver niya dahil pyramid diet ang sinusunod natin. At yung excess fats na palmitic acid will be stored, or triglyceride ang tawag niya, in the blood vessel. And that will clog the blood vessel. But it's not the fat that you ate in the food, it is the sugar, carbohydrate that you ate na na-store. And then the excess calories na yun will be stored as fats sa mga fat depot, doon sa mga tabak. Kaya magkakaroon po ng obesity. So actually, what is the cause of high triglyceride? It's high carbohydrate intake. Because yung fat na kinakain natin, yung yellow fat, wala po siyang effect sa insulin. So, pag kumain ka ng yellow fat, wala siyang effect sa insulin. So, since wala siyang effect sa insulin, hindi siya may store, but mababurn lang. Ganun po ang biochemical explanation of bakit. Sa nato lang yun. Ngayon, kasi I was amazed na nakikita ko na dramatic improvement ng mga minanage ko na cancer na stage 4, and some did not even undergo chemotherapy. So, what is the reason why? Yun ang aking gusto sabihin, no? You know, that what works together, Don Manolo, is the diet na ginagamit ko plus the use of rapid cellular balancing. The rapid cellular balancing is a stem cell enhancing effect. The diet naman is high protein diet po ang ginagamit ko. Ang ginagamit ko po high protein. Kasi kung kayo po yung naka-pyramid diet, ang protein intake nyo will be very, very low na. Baka aabot ka lang ng 20% or lower. Kasi kakainin ng carbohydrate ng calories mo. Ang carbohydrates magiging 60% or more, o kaya ibang nga, they follow up to 70%. Ang nangyayari, ang kanilang protein intake napakababa na lang, 10% na lang. So pag binaksak niyo po ang protein intake nyo, at meron ko yung cancer, especially liver cancer, mag-worsen ng liver cancer. So malaki pala ang influence ng diet. Kaya tama yung diet ko, high protein, high fat diet ako, low carbohydrate. That's why high fat diet. High fat, up to 40% fat ko ako ang ginagamit ko, 40% protein. Ngayon, ang iba kasi they follow low protein diet, 10 to 20% lang. And kung below 20% ka, you are prone to develop liver cancer. Ang carbo nyo, ilang percent? 20% lang po.
Ang... So that's 100% na. Opo, kaya 40 ang protein, 40 ang fats ang fats. at 20% ng carbo. Okay. Saka po ka ng Doc. Opo. Pahirapan ko kayo ng konti, ho. Dahil kasi, alam niyo naman tayo Pilipino, 92 million po tayo sa bansa. Opo. 92 million Filipinos. Eh, alam naman natin, ang dami namang mga out of school yun. Opo. Maraming mahirap na hindi nakapunta na sa paaralan. At marami nang marunong dahil naiintindihan kung ano yung nakain nila. Opo. Hindi sama-sama na. Isasayin mo natin. Paano natin magbibigyan ng guide ang mga tao? Simulan natin sa protein. Dahil kasi iba yung sa pyramid diet, di ba? Opo. Ang pyramid diet, ilan ang protein? Mababa lang po, mga 10 to 20 lang po. Okay. Kasi kinakain na ng carbohydrates. Ang carbohydrates marami. Opo. Anyway, sa 40% ng protein, ang tanong ay ano po ba yung protein? Meron tayo dyan ng proteins, Oo. fats, carbohydrates. Mhm. Okay. Ito pong carbohydrates, major source ng energy yan. Sure. Okay, fats, ang protein po, ang ginagamit ko yan as a repair material for the production of antibodies, enzymes, hormones, and repair of whatever is damaged. Yan po ang protina. Example ng protein is Functions po yun eh. Opo, kaya nga. Kaya nga sabi sa inyo, sa dami ng mga tao, gusto malaman, pag protein na pinag-uusapan, ano nga ba, 40% ng protein, Ako na 40%. 40% ng fats. Yan, depende. Yan, no? Nagugulo na isip ng tao niyan eh. Sa protein, itlog lang alam ng tao. Opo, pero ang itlog, protein po yun. Oo. Ang meat, protein din. High in protein. Ang cheese. Okay. Tapos, milk, it also rich in protein. Mhm. Pagkatapos, fish. Of course, meat and fish, they are high in protein. Mhm. And ang protein quality nila, mataas po ang kanilang biological value. So, sinabi ko pong mataas ang biological value, ang egg po, ang biological value niya is 100. Okay. So, it can do anything for the human body. Ang milk, full cream milk, ang pasteurized is 90. Mhm. Okay, so mababa siya ng 10 sa egg. Tapos, ang meat and fish, 80 po. At ang soybean, 70. So, you might ask the question, bakit mababa ang soybean? Protein din po yan. Soybean is deficient in methionine. Sinabi ko kanina, Yung mga soybeans. soybean, kulang po siya ng methionine. Ang methionine is an essential amino acid. Ngayon, there are 22 amino acids that we need to be able to utilize the protein. Kung ang protein na kinain mo, kulang sa isang amino acid, magiging basura yan. Magiging uric acid, which will cause joint pain. Ngayon, dahil kulang ang soybean ng amino acid na methionine, anong gagawin niyo para gumanda ang quality ng soybean? Ididikit niyo siya sa egg. Sabihin niyo, pag kumain yung soybean, kumain ng egg. So, yung egg will contribute the missing amino acid, methionine, gaganda ang quality ng soybean. Ba't kailangan pa soybeans? Well, soybean is a major source of nutrients kasi marami din siyang essential amino acid saka non-essential pero kulang na siya ng isang essential. Ano yung isa soybeans? Yung mga Yakult o yung mga yogurt? Ano ba yun? Hindi po, ang yogurt po galing po sa milk yun. Wow.